SEDPI Coop Joint Venture Savings. So dito sa SEDPI Coop Joint Venture Savings, pag-uusapan natin ang SEDPI Coop background, ano-ano yung mga co-op principles, ano yung SEDPI Coop Joint Venture Savings features, at saka paano ito gumagana, no? So yung SEDPI Coop, no, ano nga ba muna ang kooperatiba? So ang kooperatiba, ito ay isang autonomous and registered association. So tayo po ay rehistrado sa Cooperative Development Authority at autonomous tayo dahil tayo po ay gumagawa ng ating mga sariling policies at produkto o serbisyo. A cooperative has a common bond of interest who voluntarily join together. So sa SEDPI po, ang ating pong common bond of interest sa SEDPI Coop ay ang SEDPI Foundation. Bilang tayo ay financial literacy advocates pushing for social investments. At ang cooperative din ay may social, economic, and cultural objectives. Kaya po tayo dito sa SEDPI Coop ay hindi lamang po ang returns o ang kita ang ating tinitingnan. Pero tinitingnan din po natin kung tayo ba ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng ating bayan para sa ikagaganda ng buhay ng ating mga kasamahan at para sa ikaliligtas ng ating kapaligiran. Diba? And then, ito yung pinaka-importante na kailangan nating malaman tungkol sa kooperatiba. Sa kooperatiba, we accept a fair share of the risks and benefits of their undertaking. So, sa kooperatiba, ay tayo po ay nagsasama-sama para pagsaluhan ang kita kapag kumikita ang kooperatiba at damayan naman tayo kapag mayroong losses. Ayan, no? So, yan po ang isang kooperatiba. So, ang SEDPI Coop po ay bahagi ng SEDPI Group of Social Enterprises at ang SEDPI po ay naitatag ito noong 2004. Ang ibig sabihin ay Social Enterprise Development Partnerships, no? So, ang fields po na ating tinatahak, no, na pinapasok natin ay sa microfinance, social entrepreneurship, financial literacy, pro-poor market development, disaster and climate change, at saka gender and development. Ay, nanonood yan ha si Len. Ayan, may gender and development na tayo. Okay, at ang head office po natin ay dito sa Loyola Heights Condominium sa Quezon City. Andiyan na rin po ang ating landline. Kung gusto nyo tawagan, ayan po ang landline natin. Okay. So, ang SEDPI po ay ang pangwalo at ang SEDPI Coop ang pangwalo at ang pinakabatang miyembro ng SEDPI Group of Social Enterprises. Ang official name po natin ay SEDPI Savings and Credit Cooperative. Established po ito noong July 21, 2021. Okay, so wala pa po tayong isang buwan. 2 taon po ang ginugol natin para sa registration na ito, no? Ang vision po ng SEDPI Coop ay Sustainable Cooperatives for the Empowerment of Low-Income Groups. At ang mission naman natin ay to mobilize savings from members and provide capital to support livelihoods of marginalized communities in the Philippines. So, focus tayo doon sa ating SEDPI Coop Joint Venture Savings. So, ang Joint Venture Savings natin, you get to choose a specific project to support through your savings. At ito po ay maaaring working capital o kaya share capital joint venture with our financing company, which is SEDPI Development Finance Incorporated. Si SEDPI Development Finance po kasi ay more than 1 decade na, 12 years na ito into social investments. Kaya yung mobilization ay nandito tayo sa co-op, tapos yung placement, katulong natin yung ating financing company for that. Tapos ito po, dahil tayo may kooperatiba, profit and loss sharing scheme po ang ating ginagamit. Okay? So, ang joint venture ay isang business arrangement between 2 or more persons or organizations contributing money, property, or industry to a common fund that undertake investment activity or a specific project. At ang intention nito ay sharing of profits, risks, and losses. So, contractual joint venture po ang pinapasok natin with SEDPI Development Finance, which is a private contract without need to register with the Securities and Exchange Commission, conferred in Articles of Incorporation, at wala pong separate legal personality, separate from the joint venture members ang contractual joint venture.
And contractual joint venture can also exist for the term or purpose stated. Wala din pong limit in the number of co-venturers except for foreign equity restrictions, no? And the government can also be a part of the joint venture. So, paano po nag-work yung ating SEDPI Coop Joint Venture Savings? So, ang mangyayari po niyan, yung mga members po natin ay maglalagay ng kanilang savings sa SEDPI Coop Joint Venture Savings. Okay? So, pagkalagay po ng kanilang savings dyan ay magpo-form ng joint venture with SEDPI Development Finance Development Finance Inc. No? So, this is another organization. So, magpo-form yan ng joint venture. Okay? So, 80% ng joint venture manggagaling sa SEDPI Coop Joint Venture Savings natin, sa SEDPI Coop, tapos 20% naman ay manggagaling sa SDFI o sa SEDPI Development Finance Inc. So, 80% and then 20% to form the 100% na joint venture. Okay? So, ang main joint ventures na lang talaga ay si SEDPI Coop at saka si SDFI. Kasi, yung mga members ay inilirepresenta ni SEDPI Coop, no, doon sa joint venture. So, dalawa na lang yung nag-joint venture. Okay? From here, yung SEDPI Coop at yung joint venture na yan will choose a project to support. So, kung pwedeng ang susuportahan natin ay ang SEDPI Social Microfinance natin na may 10 branches na sa Mindanao. Tapos, yung organic options na nagtuturo ng organic farming sa mga magsasaka at ibibenta natin sa mga supermarkets dito sa Metro Manila. Kasama din dyan ang, for example, real estate joint ventures natin, ang Marzan 1, Marzan 2, for example. At yung pagsuporta natin sa ibang mga kooperatiba tulad ng Ligas Kooperatiba, no, dito sa Bulacan. Okay? So, yun yung mga projects na pwedeng suportahan. Ano? Ito ay pwedeng yung microfinance, real estate, agri-enterprise, social investments, at saka mga investments in other cooperatives. So, yan yung sistema kung paano gumagana yung ating SEDPI Joint Venture Savings. O, di ba? Kakaiba. Very innovative. So, pagkumparahan natin, yung SEDPI Coop Joint Venture Savings natin versus conventional savings ng mga commercial banks. Okay? So, for example, yung purpose and amount. So, sa SEDPI, social investment po talaga ang purpose natin dito, no? So, kapag kayo ay maglalagay ng savings sa SEDPI Coop Joint Venture Savings, ang purpose nyo po ay social investment. Kasi sa conventional banks, typically, ang reason natin bakit tayo magsisave sa mga conventional banks, this is for our emergency savings, for liquidity, and for our day-to-day needs. For example, ako mismo, marami akong mga bank accounts sa iba't ibang mga bangko para sa emergency fund ko, para sa liquidity ko, at para sa day-to-day needs ko. Pero kung gusto ko na mag-invest for social investment, dun ako sa SEDPI Coop Joint Venture Savings. Okay? Malinaw po yan, ha? Tapos, dito po sa SEDPI Co-op natin, in multiples of 10,000 pesos ang ating savings. Hindi po ito katulad sa conventional bank na any amount, diba? So, as low as 100 pesos ay pwede ka na makapag-open. So, sa SEDPI, ang ating joint venture savings ay 10,000 pesos. In multiples of that amount po ang tinitingnan natin. Okay? Ang earnings or returns naman sa SEDPI Co-op, non-interest bearing po ang ating savings accounts, no? Sa conventional kasi, ito ay interest bearing. Okay? Ang ginagamit natin sa SEDPI Co-op ay profit and loss sharing scheme. Okay? Sa conventional kasi, the debtor pays even if she incurs a loss, no? So, it incurs a loss. For example, sa atin, tayo ay pumili tayo, at ang susuportahan natin ay organic options through our SEDPI Savings Co-op joint venture savings, Pag naglagay tayo doon, pwede tayong kumita up to 10.5% or 7%, 6%, depende sa performance ni organic options.
Kasi profit and loss sharing scheme tayo. At malalaman natin ito every quarter, no? Dito sa conventional, kahit malugi pa yung pinaglagyan ng bangko dyan, bound yung bangko na bayaran ka. Pero, gano'ng kaliit, gano'ng kalaki, di ba? Yun yung mga titingnan natin. Tapos, limited and non-compounding po yung ating earnings na nakukuha sa SEDPI Coop Joint Venture Savings. So, kung ano yung nakalagay na term doon, kung magkaroon man ng delay, hindi po madadagdagan ng pag-a-accrue o pagko-compound ang ating kikitain dahil po hindi naka-fix tayo doon sa project, hindi doon sa oras. Okay? So, conventional bank kasi ay naka-fix sa oras, no? So kahit na kumare yung napahiraman na farmer ng conventional bank ay nabagyo, no? Hindi naman kasalanan ng farmer na nabagyo siya, pero magbabayad pa rin ng interest yung farmer doon sa bangko para may pangbayad doon sa mga savers. So para sa amin, ito po ay isang hindi makatarungang paraan ng pagkita ng pera. Kaya po, nandito tayo sa ganitong design. Okay? Variable yung earnings natin sa SEDPI Coop Savings dahil depende nga sa performance ng mapipili mong project kung saan ilalagay ang iyong SEDPI Coop Savings. No? Sa conventional, fixed ito. No? So sa mga commercial banks, usually ito ay 0.1 to 0.25% ang nakikita ko per year. Ha? Sa atin ay di hamak naman na mas malaki. No? Based on average daily balance ang computation, kapareho din ng conventional banking ang ating earnings sa SEDPI Coop JV Savings. Tax-free ang ating SEDPI Coop JV Savings. No? At dito naman sa conventional ay may 20% na withholding tax po dyan. Okay? So sa terms and withdrawal natin, fixed po ang ating term based on the JV term. So for example, dun sa ating dun sa ating SEDPI Social Microfinance, 6 months lang po yan. So every 6 months, matatapos yung term, mababalik na ng buo yung savings sa iyo. So conventional, ito ay open-ended. You can place your money in the bank as long as you want at mag-earn yan ng interest hanggang sa kukunin mo. No? Mayroong 5% withdrawal fee if before the joint venture term ang gagawin natin. Wala po ito sa conventional bank. So, pag pumasok tayo sa SEDPI Coop Savings Joint Venture, mayroon yung term yung joint venture. So, sasabihin namin, for example, itong kay, yung latest natin, Red Slab Pottery. Itong kay Red Slab Pottery ay 1 year ang ating term dito. So, dapat 1 year na nandoon yung iyong savings. Kapag ikaw ay nag-withdraw before 1 year, mayroon niyang 5% na withdrawal fee. Yan po ay ginagawa natin dahil nakakabit kasi lahat ng mga savings natin doon sa mga projects. At kapag kayo po ay nag-early withdrawal, ibig sabihin, kailangan mapaluwal ang SEDPI Coop ng ganong amount dahil kailangan nyo na. Kailangan namin kumuha niyan somewhere. And we have to have a fee for that to cover for the transaction fees at saka yung cost of fund for that. Kapag before 2 years naman kukunin ang inyong savings ay 3% po ang fee dyan. Number 1, we do this because we want you to really treat this as an investment at hindi ito yung pang-araw-araw ninyo. No? So you have to make sure na long-term yung tingin ninyo dito kapag kayo ay pumasok sa ating joint venture savings. Conventional banks, wala pong ganyan. Okay? Ang withdrawal and turnaround time natin. Ito dahil hindi po bangko ang SEDPI Coop, average of 14 working days po yan. So usually umaabot ng 3 calendar days, at 3 calendar weeks. Okay? Sa conventional, instant or online banking. Kasi yan naman po talaga yung function nila. No? Sila ay talagang doon sa liquidity at saka sa day-to-day needs ng kanilang purpose. So sa SEDPI, wala po tayong ATM. Sa conventional bank, usually mayroon yang mga ATMs. Sa rate of return, sa SEDPI Coop Savings po, there is a possibility to incur losses. And I would like to emphasize that. Kasi yan po yung essence ng kooperatiba natin, which is profit and loss sharing. Ang conventional banking naman, it is guaranteed up to 500,000 pesos by the Philippine Deposit Insurance Corporation.
So, noong 2019 po, ang range ng rate of return natin sa ating mga joint ventures ay 4 to 10%. Last year ay 0 to 10%. O, kita nyo ha, may 0 na nakita dyan. Pero fortunately, wala naman pong nag-loss in terms of capital. No? Sa conventional banks, ang nakita po natin ay 0.1% to 0.25%. Wala pang 1% dyan. Okay? So, yeah. So, tinatanong ni, ano sin ba ito? Degs Rents Channel. Paano daw mag-join? Ayan. So, saktong-sakto ang tanong mo, no? So, to join, you have to be an associate member of SEDPI Coop. At ito yung membership application steps natin dyan, no? Degs. So, ito yung mga steps. So, number 1, you have to be a member of SEDPI Foundation Inc. first, no? After that, kayo po dapat ay umattend ng ating SEDPI Coop pre-membership education seminar at babayaran ang ating share capital and membership fee. So lahat po ng SEDPI social investors will become SEDPI Coop associate members. So yung mga nauna na naging social investors natin ay babalikan po namin kayo para magkaroon ng PMES at maging member ng SEDPI Coop. Okay? So sa step 1, SEDPI Foundation Inc. membership, ito po kasi yung ating common bond of interest as stated in the SEDPI Coop bylaws. So free membership po ito, and here you say that you will become an advocate of financial literacy and socially responsible investment. So tutulong ka para sa pagpapalaganap ng financial literacy at socially responsible investment. So hindi lang yung kita-kita ang pinaglalabanan natin, no? So step 2 naman, ito yung SEDPI Coop PMES natin. We will discuss yung co-op principles, yung vision and mission ng SEDPI Coop, yung membership, products and services, and plans, no? Tapos magpapasa po kayo ng short quiz at marireceive ninyo ang inyong PMES certificate. Step 3, you pay the share capital and membership fee. Ang membership fee po ay 100 pesos lang para sa SEDPI Coop. Ang share capital naman ay 1,000 pesos. Tapos, nakakapag-open na rin automatically ng tinatawag natin na SEDPI Coop Pitaka Savings o yung wallet natin. Ano? At wala naman pong maintaining balance dyan. So, kung kayo po ay interested, pumunta lang po kayo sa Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type ang register para kayo ay makasali sa ating SEDPI Coop. Ayan. So kung kayo po ay excited, paki-like and love na ang ating video, subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at follow us on our Facebook page. Ako si Sir Vince, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.